Hello po, Big Brother. Ako nga po pala si Mulo, ang pasaway ng Lapu-Lapu City, 28 years old. Huminto po ako sa pag-aaral kasi po naubusan ng modules yung paaralan namin. At saka, paulit-ulit lang naman po yung mga itinuturo sa klase. Sa elementary, ang English ng pusa ay cat. Sa high school, cat rin. Tapos sa college naman, cat pa rin. Gago! Gusto ko po sana, Big Brother, na makapasok dyan sa bahay mo. Kasi po, ayaw ko na po dito sa bahay namin. Hindi ko na nararamdamang mahal ako ni nanay. Parang mas mahal at mas anak pa niya yung alaga naming baboy. Kasi po, pag yun walang ganang kumain, bigla siyang nag-aalala. Samantalang pag ako naman yung kumakain ng marami, bigla po siyang nagagalit. Isa pong astronaut yung papa ko, kaya po hanggang ngayon hindi pa siya bumabalik. Gusto ko po sana, Big Brother, makapasok dyan sa bahay mo kasi po yung kuya ko dito patay utos na Uy, utos. Mulo! Ganihara kayo kusing pangita ni mo, panghugas na ko no. What? So ay nag-audition pa ko nga rin. Pinoy Big Brother, oh. Panghugas na kay... Unsa na ron urasa oh? Lagi, oy, manghugas ra lagi ko lagi. Nag-audition pa gani ko diri gani. Ayan na, Big Brother, kakasabi ko lang, nag-uutos na naman. Gusto ko po talaga maging housemate, kuya, para magawa ko po yung mga bagay na hindi pa nagawa ng mga nakaraang housemates. Yun po ay ang hanapin ka sa bahay mo at makita ka sa personal. Tapos pag nagmatigas ka, papupuntahin kita sa confession room para magpaliwanag. Matutulungin rin po akong tao, Big Brother. Pwede kita tulungan mag-nominate ng housemates na palabasin sa bahay mo. Okay lang din sa akin na ako yung pipili ng papatawan ko ng first eviction. Isasali ko rin sila Tony, Ruby at Bianca sa weekly task, Big Brother, para po may pakinabang naman sila. Gusto ko rin pumasok sa bahay mo, Big Brother, para makatikim naman ako ng sito, piatos at nova. Ililipat ko rin dyan sa bahay mo, Big Brother, yung mga tanim naming halaman para naman mapalitan yung mga luma mong halaman. Kung talent lang po ang pag-uusapan, kuya, magaling po ako kumanta at sumayaw. Nakapag-audition na nga po ako sa Pilipinas Got Talent, kuya, at nakakuha ako ng Golden Buzzer. At tumatayo si FMG! Hindi nga lang po ako nanalo, pero dinala ko po yung Golden Buzzer sa bahay namin. At saka nakapagsayaw na rin po ako sa iba't ibang parte ng Pilipinas. It really hurts ang magmahal ng ganito. Kung sino pang pinili ko, hindi makuha. Pag ako po yung kinuha mo, kuya, na magiging housemates, makakatipid po kayo sa gastuhin sa bahay. Kasi konti lang yung kinakain ko. Diet po kasi ako eh. Pero depende sa ulam, kuya. Makakatipid rin po kayo sa tubig kasi 3 beses lang ako sa isang linggo maliligo. Half bath pa. Hindi na rin madaling maubos yung toothpick mo sa bahay, kuya, kasi pag ako yung gumamit, ibabalik ko naman pagkatapos. Babaunin ko rin yung generator namin sa bahay, kuya, para walang brownout at saka hindi mapuputol yung pagla-livestream mo sa bahay. Ipapaputol ko rin yung connection ng CCTV mo sa bahay, kuya, para makatipid tayo sa kuryente. Paano masabi? Maaasahan rin po ako sa mga gawaing bahay, kuya, kagaya ng paghuhugas ng pinggan. Nilalagyan ko po ng downy sa huli, kuya, para mabango. Excited na po ako, kuya, sa go signal mo para makapag-impake na ako. Sana po, kuya, kunin mo na ako bilang housemate. At kung sakaling hindi mo man ako kunin, huwag mo na lang din kunin yung iba, kuya, para patas naman. Hanggang dito na lang po, kuya, at naniniwala po ako sa kasabihang dream, believe, survive, at bawal judgmental para hindi magalit si Idol Raffy Tolfo. Pinoy Big Brother Connect.